Kasi dahil raw niya ako iBugs, no? Ang importante lang yung hindi ka oil, balik ka iBugs sa sakit. So, kaysa wala di ka iBugs pero ikutasan. Masama yun ha? Ikutasan ka pero kay iBugs or busog. Na iBugs pero busog. Sa ito na siya, iBugs sa sakit busog. Diba? KDT is only skin deep. Hindi ka wala yung sakalitan. Padala pa rin po yung amis. Diba? Dili man. Ang importante busog. Yung tapong yung mat is full. Wala kang kumakakanshake. Sino ako? Kalimot. Meron akong wet. Hello, good afternoon everyone. Welcome back to my channel. This is Charles M. So for today, magmukbang na punta. Ang atong imukbang ron is naningog na po ng mga manok. So magmukbang taog Pinaypay. Kini nga Pinaypay, tag-5 ni siya manok. So kini nga Pinaypay, gipalit na ko ni siya ni Bingbing Eva Fernandez, tag-5. And then kini na Suman Balanghoy, gipalit na ko ni siya ni Elma Ampalayo, Maria Elma Ampalayo. Si Maria Elma Ampalayo, akong classmate na siya pag elementary. And kini si Bingbing, family friend, anak ni ng edit. So sa nang edit, may tigpamanigit sa unang mga ingani, mga Pinaypay, mga pichi-pichi, mga dumog, or bisa kung sa padiha. So karon si Bingbing, gikan si Bingbing, Kuwait, Bahrain. Uli na siya sa Bahrain, so namaligya na siya ingani sa atong tilawan. For sure, lamian. Kariwa ko kay baong lamian ba ang Suman Balanghoy ni Elma Ampalayo. Pero si Elma Ampalayo, tigpalit po ko niya, barbecue sa atong tilawan. Alright? Alright, so let's start eating! So na po, kabuk akong gipalit na ingani, pero ako lang kaunan is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di na po, napulo po ka balanghoy akong gipalit. Pero sa iBugs, iBugs siguro ang akong kuan ba? Natigom sa YT, ang revenue per ting gamay, way revenue. Centavos, sentimo. Pero ang iBugs, grabe. Mag-milyon na siguro ng iBugs yung ibaligyan niya. Okay na itong mga YouTubers na balag may ka-iBugs pero 1,000 or milyon na po rin ng revenue. Ako, centavo. Ang sabi, mapalit ng taon na ito ng centavo. Na-monetize na ko. Pero ang akong dollar, wala pa maabot og $10. Ang $10, maka $10 na ka, that time, padidaan na ka og Google AdSense pin. No, di ko sure katulog ba itong Google AdSense pin, o wala pa kayo madawat, mag-manual request na ka. So, wala pa ko kabot og $10, so wala pa ko hibawa na. Hoping and praying na maabot na og $10 ng tawon. Unya, ana pa ka maka-withdraw og maabot og $100. $100 murag imposible. Pero sige, ilingaw-lingaw na rin ito ng YouTube, basta important na monetized. And, pwede ibaw og may usa ka video mo kuan mo viral or mo click, pero merg so far I'm not sure naasa ako mga videos ang mag-viral kay merg so far all the rest of my videos are boring. Pero okay lang, sige lang, basta kay nag-enjoy ko, I'm enjoying, I'm having fun. Charot. So tiwas tagkaon. Kanta ma'am, nag-gloves na lang ko, nahunaw ko, pero tagas naman wala akong kukumong nag-gloves na lang. Nalisod-lisod ko, no? Hindi lang na siya. Wala, nigawas na. Tag 5 na siya.
Sa dili siya mo nakuan o tamis ba siya o dili kay sa tabuan ni Pinaypay, tamis. Yan, tilaw dayon ko ari sa one more. One more. Isa pa. Tara, nagawasan na. Nagawasan ako. Okay po siya. Dili kayo tamis, dili po tabang sakto ra, balance ra. Ang kining Pinaypay, okay na ko ani with or without sugar. Pero mas gina ma-appreciate siguro na ko siya wala siya sugar. Tamis naman good, tamis na daan ang saging, kahinog-hinog niya na pay sugar. Pero okay man gyapon siya. Wow. Lami rin. Sa mga lubukanon diha, basta gusto mo order o kanang Suman Balanghoy, sino kung kalimot sa isote, Suman Balanghoy, Pinaypay, Suman Balanghoy, Pinaypay, Suman Balanghoy, Pinaypay, Pinaypay, Suman Balanghoy, Pinaypay, Suman Balanghoy, Pinaypay, Suman Balanghoy. O gusto mo order, kasi kaila siguro po magtang Tagalobok ni Kuam. Laylay or Lalay Ampalayo, Maria Elma Ampalayo. Si Maria Elma Ampalayo. Yung Facebook is, wala yung Facebook. Yan si Eva Fernandez. Si Eva Fernandez na po, namaligya po ni si Eva Fernandez o mga buwad. Nga po siya mga baligya buwad. Si Lalay, kaya namaligya aning Suman Balanghoy. Tig-barbecue ko na siya. So ako na lang i-post ilang Facebook. Ilang mga Facebook. Si Laylay, namaligya ko na siya o kanang mga barbecue. And then si Bingbing, Eva Fernandez, na maligya po na siya og mga buwad. Buwad nga gikan og Palawan pawn shop. Tsaka, pili, oy, sige rin ligtong. Not Palawan pawn shop. Pasagdain na lang ko niya akong eyebags, no? Ang importante lang akong gika-orange balag nagka-eyebags sa kay busog. Kaysa wala lagi kay eyebags pero gikutasan. Kasi may imuha. Gikutasan ka pero kay eyebags? Or busog. Na eyebags pero busog. Ado na lang ko siya. Balag ni eyebags basta kay busog. Di ba? Kay beauty is only skin deep. Ano kawala nimo sa kalibutan, madala ba di po na imong kahamings? Diba? Dili ma'am. Ang importante busog. Don't talk when your mouth is full. Wala pa po makapang-shave. Sino akong kalimot? Wala na akong unggoy. What? Kumain siya mo. Kuan mas Suman Balanghoy nakaon ka? Hindi siya mo tamis na pagtabang ba? Ikaw, pagkaon ko diha. Ha? Ang saging diri sa Pilipinas, barato na kaayo. Tapos saging saba, ito ma. Pero mahal. Ipalit lagi mo or di. Sila ate.
saging at tulay mo yung saging at yung agong kami ay pulot. Ano man? Ay, nagdungag yung mamalain ang color? Ito mo, bisa kinang mo, ikuan, kanang rapper bitaw. Ay, siya rapay lumpia? Lumpia rapper? Kaya maglumpia mo? Ano sa tawagan naman? Ay, lumpia. Duron, magturon. Duron ba? Alam yung mga lagi sila mga bata, ang mga mga sila. Kaiman ka kung nakakaon sa saba, frozen day ko na saging at itong lili na fresh. Pero lami, pag lumag at ilaid na, nabuki di anak, yung mga nitin na mga lami. Ito kay naadi ay pinangat sa ilahan ito. Magkos akong tubig. A few moments later. Hindi ko kamo mo-open og pinya. Di po gumukaon og pinya. Tama mo kaon nga ma. Ay, ganun ko. Aslam rin ko ng pinya. Ba't gusto ko ng pinya? Ba't ma-action ako og digwa? Pusog mong gudgog kami ha? Wala rin kang urasan ni ulit ma. Mga launa man no. Nagpano gusto ko kaon gani ha? Na chika-chika na lang ta. So, pa ito chikahan. About mga subscribers, daghan gyapon kayo ka ng mga lagas bitaw, no? Daghan gyapon kayo ng mga makigsab-to-sub daw, VLS. Ang VLS is view, like, subscribe. So, ang VLS, makig-VLS. Kasi karon biya ka ng mga makipag-VLS, muna kasi karon mga dili organic yun, dili balik nimo after VLS. The next day, huyu, dili na sila mabalik kung lantaw sa imuha. Tama na sila VLS. VLS, and then it ends there. They will not, charing. Dili na sila mo support nimo. May ang nabantayan, mostly. Kanang hindi ko VLS. Yung mga sigurista bito, kayo ka ng i-private message kanila. Hey, hoy, VLS na. Or, sa pila yung term ha? Basta VLS, send o screenshot, SS or SR, screen record or screenshot. Manila hang pauso. Kadahan ako na biktima mga VLS pa more screenshot, screen record nila. Naay ka ng VLS ta 5 minutes or VLS ta 3 minutes. Yan na. Palagi nito na, lagi 3 minutes pero the following day, next week, next month, wala na. Hindi na mo sila ikita. Premiere na si Mamu Edit. So, I'm going to end this video na. Daghang salamat for watching. Napay nabilin, pero ako rin siyang kanon niya. Napay nabilin nga Suman Balanghoy. Ako rin siyang kanon. Dili na siya mausig. Alarm na yun. Thank you so much for watching. Bye, guys. Charles, I'm here.